Dies irae, dies illa, solvet seculum infamilla. Ang inyong mapapakinggan ngayon ay tungkol sa kung gaano ako kapulpol pagdating sa pagkukwento. Let's get it on. Title of the story, Shokon. Taong 2000 Chok. Habang pagdating sa mga kulam, barang, sapi, na matanda, nabate, nabati, dapat B-A-T-I, nabate ang putik, bastos. Sinabi ni Johnny kay James, Jem, dala mo na ba yung panyo mo? Dala mo ba yung panyo mo? Title of the story, La Mesa Dam. Karanasan ito ng isa sa mga tito ko na nagngangalang Mernie. Taong 1976. Bernie Mernie, ano nangyari? Kapag manggagamot o ang tingero ang nagsasalita ng pangkamalamatan, kapag manggagamot o ang tingero ang nagsasalita ng pangkalahatan, Hindi, kaya ko to. Diretso. Kapag manggagamot o ang tingero ang nagsasalita ng pangkalamatan. Yun na, pahinga muna ako. Nung tinanong ni Norbert, Norbert, hirap ng pangalan ni Norbert. Pwede mong Bert na lang, Bert, ganun. Norbert. Nung tinanong ni Norbert, yun na, susubukan at palalahin? Susubukan at palalahin? Naghukay si Norbert ng... Naghukay si Norbert. Tagal ko na putik. Ay ang diwata. Halos na mahuling. Halos na mohaling. Halos na hulaming. Habang naghihintay nila ng oras. Habang naghihintay sila, okay. I-click mo na ang like, share. Bisayang to, share. Title of the story, Despedida. Lahat kami ay bumiyahe papuntang Island Cove. 1 PM daw kasi ang... Cove, PM, Cove, PM, Cove, PM. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Kasya dito ang 15 hanggang sa 20 katae. 20 katao. Merong parte doon sa Island Cove na merong malalaking cheese. Takte solid yun. Chess. Merong malalaking cheese. Bandang kanan, meron doong abandonadong event hall. Meron doong abandonadong event hall. Kagi, may sipon ba ako? Ibababa ko na yung bata. Ibababa ko na yung... Inday garuta yung putik. Ibababa ko na yung bata. Siguro magtatawanan yung mga nakikinig sa akin pag ganun. Title of the story, Ampon. At ang sabi sa akin nito ay, Nako, may susunduin nga kami nito. pumiyok pa ang putik. At ang sabi sa akin nito ay, Nako, may susunduin kami ng Tito Tomo sa airport ng maaga eh. last. At ang sabi sa akin nito ay, Nako, may susunduin kami ni Tito Tomo sa... ba't kasi magkadikit yung Tito Tom? Damn! Wala naman akong magawa dahil nakakatararang kami dun. Wala naman akong nagawa dahil nakikititira lang. May pumindot sa electric pan ko. May pumindot sa electric fan ko.
Hindi ko masabi yung electric fan, electric fan. Fan. Okay, let's go. At narinig ko na merong umaakyat sa twister. Noon sa kamanjud, oy, twister ba? Sa pa. At narinig ko na merong umaakyat sa twist stairs. May ED. Nakita ko pa rin yung parang natunan yung mukha. Nakita ko pa rin yung parang natuto yung nuka. Anong nuka? Title of the story, Kampo. Medyo marami silang dala. Medyo marami silang dahil ang putik. Nagtaka ang tatay ko dahil hindi naman niya yun nginalaw. Pagbukas niya ng pinto, kinapapapapa niya. Pagbukas niya ng pinto, kinapakapapa niya. Kinapapakapa. At doon sila natulog sa labas. Sa may double deck. Double deck! Nakita na naman tayo. Walang sabi-sabi ay pinagbababato. Walang sabi-sabi ay pinagbababato. Walang sabi-sabi ay pinagbababato. Wala, sumusobra yung babababababa. Pinagbababato. Tatlo naman. Pinagbabababato. Shit. Nung nakita niya yung sarili niyang katawan, alam niyang naka-astral project siya. Kadiri. Astral projection. Astral project ang putik. Title of the story, Second Floor. Itong mga panahong ito ay merong kasyosyong Chinese. Kasyosyong Chinese. Ang hirap ng magkadikit na Xiongxi. Ching-chang-chi na lang kaya. May mga naririnig na siyang naglalakad. Naglalakad-lakad. Daming laway. Tumagos mula third floor, papuntang second floor. Tumagos mula third floor, papuntang Ang hirap pag nakadikit yung F tsaka P. FP. Ayon sa tatay ko, kakukwento siguro mas tama kaysa kakakakwento. Ganun pa rin ang putik. Malawak ang angka namin at halos lahat ay merong kaalaman pagdating sa spirit. Wow, Coco Martin, spiritual. Sa spiritual. Title of story, Gabay. Sumasakay-sakay ako doon at nagraralo-ralo. Nakaupo daw ako sa puno ng dunat. At bakit dunat? Duhat. Wisit. Title of the story, Lolo Pepe. Ito ay naunang nangyari bago yung kwento kong ngambala. Ito ay naunang nangyari bago yung kwento kong ngambala. Ala, ba't ngambala? Gambala. Bago yung kwento kong gambala. There you go, sweetie. Tinatawag namin noon na music room. Tinatawag na music room. There you go. Music ang putik. Narinig nila na merong tumatakbo sa hagdan at sumisigaw-sigaw ng, Papa! Papa! Pumipiyok pa, boy!
Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Joke! Guys, thank you so much kasi na-hit na natin yung 6,000 subscribers, no? Ang bilis nun kasi nag-start ako parang mga 500 subscribers lang yata ako nun. Or 230, para mga ganun. Basta di ko na maalala eh. Tapos ngayon, pang 6 weeks, tama, pang 6 na linggo ko na, tapos nakahit na tayo ng 6,000. Grabe, sobrang bilis nun. Sana tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta nyo sa channel ko, sa pakikinig ng mga stories ko. Siya ng putik. Sana i-share nyo rin, no? Kasi may mga ibang nakikinig sa akin, nababasa ko na nagko-comment. Nagko-comment sila pero hindi sila nakasubscribe. So guys, please mag-subscribe kayo sa akin. Pahit na natin yung 10,000. At tungkol naman dun sa ikalimang yugto, kasi parang almost 80% ng comment tungkol dun hinahanap. Kasi minsan, kasi may pasok ako noon. Minsan wala ako sa bahay, may nangyayaring gamutan. Ang naiiwan lang doon si Johnny, papa ko, tas yung mga ilang trabahador. So hindi ko alam yung mga eksaktong nangyayari. Kaya kailangan kumuha pa ako ng sources para alam nyo yung pulidong-pulido yung kwento natin. Tsaka malapit na rin kasi matapos yung gamutan. So gusto ko, yung huling yugto siguro, baka huling yugto na yun, ikalima. Tingnan natin. Pahabain ko para talagang sulit na sulit yung paghihintay ninyo. Hindi naman sa pahabain na lalagyan ko ng dagdag, no? Yung parang bawat linggo o araw na nangyayari kay Ate Ami, detalyado. Kasi kailangan ko yun talaga eh. Yun yung, para sa akin, yun yung pinaka magandang storya ko. Well, anyway guys, thank you so much at nahit na natin yung 6,000 subscribers. Sana mas bumilis pa tayo. Sana mag-subscribe pa kayo, i-share nyo, like, notification bell, comment, lahat na nandyan. So, yun lang guys. Thank you hanggang sa susunod na kwento.